Hi, hello! Welcome to my channel! So, Jetsam again! So, ito na po yung ating tutorial ng pass-through wall effect. Pero bago ko yan sisimulan, kung bago ka sa aking channel, pakiclick naman po ng ating subscribe button. At huwag na rin pong kalimutang mag-like at isama ang kanyang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking kalokohan. So, ayan! So, hindi na tayo magtatagal. Basta nagawa nyo na mag-subscribe, okay na yan. Let's go to the tutorial. Ngayon, ang una natin gagawin is buksan natin yung ating KineMaster. Yan, tapos pindutin natin itong plus, new project. Tapos 16:9 ratio. Ayan. Tapos media. Punta tayo, hanapin natin yung ating video. Yung ating original na video, nasaan na yun? Tingin ko ito yun. Ayan, check natin. So ayun, yun yung ating original na video. So ang gagawin natin ngayon dito sa part na to, so ayan, split at playhead natin, tapos play ulit natin. Tanggalin natin yon, so trim natin, pero tanggalin muna natin pala yung ating volume. Ayan, so check natin. Ayun. Ngayon, ang gagawin natin is ilagay natin yung second video natin. So, punta tayong layer, tapos media. Punta ulit tayo dun sa ating folder kung nasaan yon. Tingin ko ito yon. So, ang gagawin natin is ito. Yung size screen natin, ito siya. Ganyan. Pero check lang muna natin para alam natin kung paano siya i-adjust. Ayan. So ayun, dito siya banda. So pwede na tayo mag-trim dito mga lakay, kasi mahirap pag hindi natin may sasabay. So check lang natin. So ayan, i-move lang natin. Ba't ayaw ma-move? So ayan, play. So trim pa ulit tayo. Okay lang magkamali kasi may undo naman tayo. So dapat matyaga lang tayo sa pag-edit, kasi minsan dito yung mahirap eh. So ayan, check lang natin. So nauna ulit, trim lang, ganun pa ulit-ulit lang tayo mga lakay. Galing ya. So nauna ulit. So siguro ito na siya. Check lang natin. So dapat ipapantay natin siya dyan. So check. Yon, so nakuha na natin. So then ito, tanggalin din natin yung kanyang volume. Ayan. So check.
So ayun, nakuha na natin mga lakay. So putulin lang natin to, itong sobrang video natin. Ayan. So reviewin natin ulit. Yun, so that's it mga lakay. So pagkatapos nating ma-edit to, pindutin natin to, then export na natin. Ayun, so that's it. Maraming salamat sa inyong panonood mga lakay. So sana may natutunan na naman kayo sa ating kalokohan. So sa next tutorial ulit tayo sa tawag nun, yung break the wall crack effect. So abangan nyo po yon. So maraming salamat sa inyong panonood. So yan, God bless. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, so pakiclick naman po yung ating subscribe button at isama na rin po yung kanyang like and notification bell para updated kayo sa lahat ng kalokohan ko. Yan. So maraming salamat and God bless sa ating lahat.